What's up guys? Kamusta kayo lahat? Sa video na to guys, tayo ay mangingisda. Kasi ang ganda na ng panahon guys. Ang linaw na ng dagat. Guys oh. Na-miss ko to guys. Sa nga pala guys, mag-isa lang tayo ngayon kasi yung team natin busy pa eh. So wag na nating patagalin to. Tara, samahan nyo ako. Let's go! Guys, tapos na natin mataan yung lambat natin guys. Yun oh. Tapos na rin tayo nanguha ng sea urchin guys. Pares natin sa bao natin. So, daong na tayo guys. Ang ganda ng panahon guys. Ang dagat guys. Solo lang pala tayo ngayon guys. Na-miss ko to guys. Mag-adventure. Let's go. Yan na yung kuha nating padya-padya kubon guys. Oh. Paris na natin sa kanin natin yan guys. Solve na naman. Yung lambat natin guys, andun na natin tinaan guys. Nasa laot na guys. Antayin na lang natin maya maya guys. Pagka patak ng dilim, saka natin pandawin. So tara, merienda time. Let's go. Guys, merienda po tayo guys. Kain po. Bawa natin kanin. Guys, kakatapos lang natin magmerienda guys. Antay-antay na lang tayo guys pagka lubog ng araw guys. Saka natin papandawin yung lambat natin. Yan. Time check pala guys, 4:40 na ng hapon. Yan. Dito lang muna tayo guys, pahinga. Busog pa tayo, kakakain lang natin ng merienda. Dito lang tayo guys sa baybay. Kaya antay na lang tayo guys. Yan o. Alright, let's go. Guys, palubog na yung araw. Antayin lang natin guys pagkalubog para pandawin na natin yung lambat natin. So habang nag-aantay tayo guys, pakita ko muna sa inyo guys kung ano yung ganda ng dagat namin.
Let's go! Camiguin guys. Yan. Yung isla na yan guys. Yan. Camiguin Island. Yan guys. Oh, ang ganda ng sunset guys. Oh. Yun. Nasaan tatakpan sa mga puno guys. Yan lambat natin guys sa lahat guys. Hindi makita yung palatandaan guys. Yan yung buya-buya, yung palitaw guys. Kaso hindi makita. Sana maraming mahuli guys para masarap pa rin yung kainan natin mamaya. Sana biyayaan tayo ng karagatan. So antay-antay lang tayo saglit guys. Para paglubog ng araw, tsaka natin papandawin. Tara, let's go. Guys, lumubog na yung araw guys. Yun o. Tsaka nag-ready na tayo ng bato guys. Yan yung pambugaw natin mamaya guys sa tinahan natin na lambat. Yun o. Bugawin na natin guys para mapandaw na natin. Yun o. So tara, let's go. Samahan nyo guys. Let's go! Guys, bugawin na natin guys. Guys, so yun yung palatandaan guys. Yung kulay puti. Kita nyo ba guys? Sa unahan. So tara guys, langoy na natin, let's go guys. Tapos na natin napandaw yung lambat natin. Yan, medyo may huli rin tayo guys, hindi rin tayo na zero. May panghapunan na naman tayo mamaya. Siyempre masarap pa rin yung kainan natin. Guys, nandito na tayo sa bahay. Inabot na tayo ng dilim guys. Siya nga pala guys, di ko na binidyo kanina guys pagdating natin sa baybay tsaka pauwi dito kasi madilim na guys, mamadali na tayo. Ito na yung lambat natin guys. Yan. Yung mga huli natin guys. Yun o. So na yan, panghapunan natin guys. So tara, tanggalin na natin sa lambat natin guys para malinis na natin saka makaligo na rin tayo. So let's go.
Guys, nakaligo na tayo. Yan. Gagawin natin guys, tayo ay magluluto. Yan. Ito na yung isda natin guys. Yan. Kumuha lang tayo ng sakto lang sa atin guys kasi sila tapos na sila kumain guys eh. Tayo lang hindi. Kaya kumuha lang tayo ng para sa atin. Ang recipe natin ngayon guys, sinabaw na isda. Yan. Ito yung ingredients natin guys. Ingredients yan. Luya, sibuyas, kamatis, tsaka bell pepper. Siyempre guys, lalagyan natin ng alugbati para maiba naman. Siyempre yung isda natin. So tara guys, lutuin na natin para tayo ay makakain na ng hapunan. Let's go! Guys, luto na yung sinabaw natin na fresh na isda. Yun guys, wapsa! Kainan time! Let's go! Guys, kain po tayo guys. Kain po. Ito na yung sinabaw natin guys. Fresh na fresh. Yummy. Tama-tama yung mainit na sabaw guys kasi pangtanggal ng lamig. May lamig kanina guys. Guys, kakatapos lang natin kumain. Yan. Pahinga muna tayo saglit bago tayo matulog guys. Yan. Tsaka guys, nais ko lang po magpasalamat sa inyong lahat yan. Lalong-lalo na po sa mga nag-like, nag-share, nag-comment sa mga video namin guys. Tsaka po sa mga nag-subscribe sa channel namin. Maraming salamat po sa inyong lahat yan. Tsaka sa mga solid pakaras dyan. Maraming salamat sa mga suporta niyo po sa channel namin. Yan. So guys, hanggang dito na lang muna video natin. Maraming salamat po sa panonood. Yan. Guys, ingat po tayong lahat. Stay safe. God bless.